funky. Hello mga sweetie pies! This is Sweet Encarnacion and welcome back to my channel. So for today's video, as you can see sa title, ay gagawa tayo ng DIY vanity mirror. So napakatagal kong hinintay itong order ko sa Lazada. So ito na siya. Ayan. So ito ay LED wall lamp, makeup mirror, vanity bulb. Ang haba, diba? So ayan. Ito siya, mga besh. Ayan. So, 10 pieces na siya. Meron dong may 6 pieces na mas mura. May 10 pieces siya, may 14 pieces. So, yung pinili ko is 10 pieces lang kasi feel ko sakto na siya dun sa gagamitin kong mirror. So, ayan mga besh. Nabili ko to sa Lazada for only 606 pesos. At meron na siyang kasamang mga pang-dikit. Ayan. Yung isa, ito siya. Yung isang klase is itong double-sided. Medyo makapal siya, ayan. Yan, napabilog. And yung isa is itong, yan, yung sa mga flat surface na ginagamit. Ganyan siya. Then, ang maganda dito mga besh is pwede mo siyang isaksak. Dahil USB connector siya, ayan. Gagamit ka lang nung sa mga charger, ganun. Tapos, ito yung kanyang switch. On and off dito. Ayan. So, ang kailangan natin sa pagdi-DIY is ruler para siguradong pantay-pantay yung mga ikakat natin. Ayan. Then, cutter. Tapos, double-sided tapes para napandikit natin. Tapos, bumili din ako ng glue stick para sure lang na mas matibay yung ididikit natin. And yung gagamitin ko palang pang border sa ating mirror is styro at saka illustration board. So, ito yung gagamitin nating mirror. Ayan. Ayan. So, ayan yung DIY natin. And dyan din natin nalagay na lamesa itong ating vanity mirror. So, let's start! So, mga besh, andito na tayo ngayon sa lapag. And ito yung mirror na gagamitin natin. So, sinukat ko muna siya. Yung kanyang length is 24 inches and yung kanyang width is 18 inches. So, yung una kong ginawa is nagsukat ako ng 4 na 2.5 inches na styro para gamitin pang patigas doon sa ating illustration board na gagamitin natin pang frame sa ating vanity mirror. I've been feeling so down, yeah. Can you tell me why? Can you tell me why I'm down, yeah. No friends of mine, Cutter time! no friends of mine Mag-ingat sa paggamit ng cutter. Now I'm thinking might have caught the June blues. Yeah, I wanna drown myself inside the juice. Then next is nagsukat din ako ng 4 na tag 2.5 inches sa illustration board. I'm just a lonely fucking you. Now when I drive around, don't fill it up. So tips lang sa pagkakat ng illustration board, gumamit ng ruler tsaka ng cutter para maganda yung pagkakat. What life about? Another day go by, don't know what got me down. June blues, yeah, I got the June blues, yeah. So mga besh, kaya natin siya pinagdikit-dikit muna para ano natin yung ditong part. Itong paganyan, pa-island siya. Para hindi makikita yung pagdudugtungan natin ito sa mga Some you get used to. Breaking news got me breaking. I was present, hope. So, ito yung ikakat natin. Para dito sila magtatagpo. Thinking about you, leave it alone. Hope you grinning while you watch your bros on some sofa sunny shit to brighten up a wounded soul. Honest, you the penny. Pick it up like Chevy. New age Machiavelli. Disagree, don't tell me. So, ididikit na natin yung mga light bulbs gamit yung adhesive tape. And itatago natin yung mga wires sa ilalim ng illustration board. So, magka-cut lang tayo ng mga part para doon natin ipapadaan yung wire papunta sa ilalim. Hope you free your soul. I might have caught the June blues. Yeah, I wanna drown myself inside the juice. Yeah, you know.
Gumamit ako ng ruler para siguraduhin pantay-pantay yung distansya ng mga bulbs. I'm just a lonely fucking you. Now when I drive around, don't fill it up. Why it's getting colder when the sun come out? Might just waste away, don't know what life about. Another day go by, don't know what got me down. Drum blows, yeah, I got the drum blows, yeah. Walk around like who you? Ang maganda dito sa ating light is pag inikot mo yung bulb, maa-adjust yung length ng wire. Down, yeah. I've been feeling so down, yeah. Can you tell me why? Can you tell me why I'm down, yeah. No friends of mine around, yeah. Now I'm thinking I might have caught the June blues. Yeah, I wanna drown myself inside the juice. Yeah, you know I. So guys, okay na ang ating frame. Ayan na siya. Grabe. Ayan na siya. I-attach na natin siya dito sa ating salamin. Dito natin lalagyan ng tape. Double-sided tape para kakabit na lang siya. Let's go. Another day go by, don't know what got me. So mga besh, ito na ang ating finished product. Ayan siya mga beshi. Pak. Hindi halatang illustration lang. Pero nga pala mga besh, may isa tayong bulb na hindi umiilaw. Hindi ako sure kung pag-deliver is ganyan na siya or habang ginagawa ko is nahatak ko. Pero itatry natin ayusin yan after. So ayan siya, inayos ko lang na onti yung aking table. Then ayun, tas eto pa pala. So ito yung switch niya. At ang maganda dito is adjustable yung ilaw niya. Pwede nating diliman. Ayan. And pwede rin nating mas liwanagan. Yay! Tanan! For only 600 pesos ay may maganda na tayong, may kabugan na tayong vanity mirror. So ayun mga besh, gamit natin ang ilaw ng ating vanity mirror. And I hope na nabigyan ko kayo ng inspiration and ideas sa paggawa ng vanity mirror. And comment nyo lang guys sa baba kung ano yung mga gusto nyo pang gawing DIY dito sa aking YouTube channel. Kung nagustuhan nyo to, don't forget to like this video, subscribe on my YouTube channel, and click the bell button down below para maging updated kayo sa mga susunod ko pang uploads. Maraming salamat sa panonood and see you on my next one! Bye!